ng Mga pangalan po. kami, ika na lang ko link. Pagkaroon ka na titigiri buka mga pinsan ko. Kaya ako nakaupo kaya tigatapo ko ako mga pinsan ko. Nagilan kami. Oras 11:24, andito na kami sa barko. Barko papuntang Catanduanes. So this will be my first time going to Catanduanes and first time ko rin sasakay ng barko. So we only availed the ordinary fare, or I mean regular fare, which is 322. So free seating, wala namang assigned seat. So I think alas 12 ata alis itong barko. It will take 4 hours, 3 to 4 hours ata going to Catanduanes. So see you in San Andres, Catanduanes. Finally arrived at San Andres Port, Catanduanes. So, mga 3 hours from Tabaco City Port going here to Catanduanes. Hinihintay na lang namin yung iba makababa kasi medyo marami pang tao. So, maya-maya is bababa na kami ng barko and we will be touring around Catanduanes. So, see you guys later. Morning guys, 5:14 a.m. Gayon. Yun sa nasang tubig. And we're on our way to Binurong Point. Mainit naman na, although may low pressure area, pero hopefully wag na siyang tumuloy kasi uuwi pa kami. So umilit naman na, sana wag nang umulan for the entire day hanggang bukas para makaikot kami dito sa Catanduanes and makauwi din kami.
Hindi ko alam. Utosin daw. Oras ngayon is 7:30. We finally arrived here at the Binurong Point pero may trekking pa. So waiting kami doon sa aming tour guide kasi required na may tour guide. 250 pesos ang bayad. 1:3. One tour guide is to 3 person. So yun. So medyo mainit na. Mahapdi na sa balat yung init. But good thing pa rin na mainit kaysa umulan. So sana magtuloy-tuloy yung gantong weather until tomorrow or sa mga susunod na araw. Since may low pressure area and sana hindi na siya tumuloy as bagyo. So waiting na lang kami sa mga kasama namin. At this point medyo nagugutom kami. Ako. So check namin kung anong pwedeng makain around the area. Ha? Bay na? Kay Junel, tamad kuhan. Kaya? Yep. 8:04 start of hiking. Uy! Madulas pag maulan. Minutes. We're here at Binurong Point. Mamarano sa kamot. City. 1 p.m. We're now back in Birak. Ay, Bato pala. We're now in Bato, Catanduanes. This is the Bato Church.
It was built on 1857 by Father Pedro Gomez. 1857. It's now time to go home. June 7, 6:45 a.m. Pauwi na kami. Balik na kaming Albay. Where? Uy. Ay. Ano yan? Picture? Lagi niya. Hindi ka na nakikita, Jonjil. Hindi nakikita. Against the world. Bye-bye. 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 Tama ka? Goodbye, Catanduanes!